Ngayon nyo na maririnig ang boses ng mga pinuno mobsters. Pamilyas na tumatagundong, kasama ko ang 187, iniwan ang kampungon. Muli nagbabalik, mikropono ay hinawakan sa lugar na kinamulatan. Muli nang masisilayan ang mga tunay na partikan na pagdating sa mga banatan. Mga kumakalabas sa amin, buhay namin babalatan. Follow that, walang pangalan, 187 Mobsters. Marami mga haters, puro kupal na maangas. Hindi nakakatakas mga critics na invento, pagkat nandito na ang mga tunay na eksperto. Ang panibubuo at pangligalig na pumulupot sa leeg, di naging hadlang upang manatili ang pagtikom ng bibig. Lumaganap man ang maling balita, kinahiligan ng mga walang pakundangan magparatan na kinabiliban ng tanga. Handang manghilang ng baba upang sila naman ang umangat. Pagkat akala nila wala nang kinabilangan kung pangkat ng mga nagangat sa musikan sa pedestal ay iniluklok upang ibukod ang mga bukod sa hindi nabubulok. Kami yun. Sa paghawak ko ng mikropono, mga matigas to, pinapadalig pa rin ito bilang isa sa 27. Nagsimula ang mga sundalo para nyaki at tondo. Minahal na ang larong ito, kanya pa naganapin buong mundo. Ay dumating na pagsubok kahit baril ang tumutok. Talabak ko tumutusok, makakang bumubulusok. Nagpapasalamat ako sa pader, muling mawak na lapis sa papel. Doon na labigay ito ng mga baril, di mo kaya pare abutin na level. Hindi na nakalakasan ng basbas na mula sa taas. Siguro naman nalaman ako paano kami madalatan ng wala niniwala bakas sa aking lakas. Galing talera na nabagsak po na nasandal na walang makakapigil sa kampo ng mga monster. Sarili mga akda na sa amin lang nagmumula. Kami yung mga sundalong kinilala sa bansa. Ngayon nalaman na walang kamatayan, pagkat ang aming antas mataas ang pamantayan. Kahit sa laro dahil sa pagpupursige, nagsimula sa maliit, ngayon ay lumalaki. Ang samahan ng pinagtibay ng pinunot alagad, na kung may sumalungat ay itutumba agad. Kami ang sundalo sa kulturang to, kaya't huwag nang humarang. Muli matutunghayan ng mga banat ng huwaran. Sa pagsulat ng kanta ng mga magkakapatid, tuloy-tuloy sa paggawa na hindi mapapatid. 187, pinagsandugo ang lakas, pinahupa ang tensyon, kapit kamay na itataas. Ang bandila na samahan ng mga sundalo ng kalye, kapatirang kapit bisig at wala na pa sa kalye. At wala na ang tabuhan na nagmistulang parang lamat. Solido habang buhay yan ang aking pasasalamat. At ilalagay namin ang pangalan sa kasaysayan, hindi mamamatay, mas lalo pang pinagkabayan. Kasi nangingilagan mo, lahi na matatapang natin, modero na lumalabak para sa larangan hanggang magbubis ang dugo. Mag-alay para tumibay ang tulay ng bagong daan sa tagumpay. Ang husay na nananalitay sa may mga ugat na pantay. Pantay patunay ng malawakang pagkakbangan sa ng sundalo ng tondo. Patungo sa tinapato sa pagbabago na ikot ang mundo. Saludo, respeto, paggalang nyo, tanging naging sandalan ko. Sa mga iniwala at paniniwala ng mga Saludo ko, patay muna sa aking general na nagbigay daan sa aking maging ganap na animalalika. Makinig sa ratsadang wala ng preno-preno. Top Prince, mas masado, oo, pelo-pelo. Di na ako kailangan sit-sitan, senyasan lang ng kilay. Batik may bibigyan na leksyon, sa panahon di na ako sisiba. Pinaka, walang yan tila na sumisiba. Here comes the storm rushing in. Don't care what other people say. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Oh oh, you try to quit 'cause the love is gone. Without music, I'm feeling all alone. Living every day the hip hop life. We don't die, we multiply. Bilang isang nilalang na sumumpang magkahatid ng mga musikang kailanman ay di makakalimutan at tinaalay kahit kanino man. Patuloy lang, susulat ang tulang, sumusugat, kumukulat ang pandamat, nakakamulat ang mata. Ano mang pagsubok kayang-kaya pag nagsama-sama na ang mga sundalo ng kalsada. You were wrong, still the undisputed. So get your swag on. You said that I'm done, I'm just getting started. So fuck your old guy, grew up you retarded. See haters everywhere, faggots everywhere. You can't miss me, cause bitch I'm everywhere. I'm on my own shit, they call me what she was. So who's number one in this game? Still us, I felt my heat when I hit the limit. I felt my speed when the trip and I almost quit it. I felt my feet into deep. I felt my music miss the beat. I felt my riffs don't lead when I split the beat from shit. But again the Lord's on the chords and my pain find my nerves and my words start to whirl. Now more judge, much heard. My heart on words, much nerd. As I spread the words with the proper verbs, you heard. Time to reignite the flame, soldiers join the ranks. Smite the fakes that keep on aiming but shooting blank. Foundation laying it down on the stone of immortality. Running there's a match, that's plain reality. And the sum of the difference we weigh up if you think of it. Distance is immeasurable, mathematically it's infinite. You can't extract the fact that this equation is beyond you. We don't die, we multiply, still 187 Makinig ka muna sa sarap ng aking sinasabi. At alam mo na ba kung sino ang nag-umpisa? Bakit ang langit na langit kahit di kami kumapit? Ay pilit ka ba rin kapapit sa kilala at malapit? At bakit ka umiiling ng palihim? Ang papahanga rin kita dahil dugo ko'y 187 din. Boss balita lagay ng titulo mo, di na kami mabubura. Alamat ang titulo ko kasi kung walang palaki naman, sundan ng mga batikan. Sila na kami ang harit at mga yapak na aming sundan. Simula pa noon hanggang sa ngayon, tapos sabi nang istulat na ito. Simula pa noon, walang pabaon, di ko pa yan, nangyayari ganito. Max 6, di mo kaya ng mga inawad na yung usakan ng mga bulaan. Patukan na
tibay ng mga sundalo at ang Kahit general na kailan hindi kami naagapan. mabubura Pagkat ng nauna sa ganitong taktika Pagkatapos sa amin na Estilo na di mo makita sa iba Pipilit ginagaya-gaya Pwede naman makaya-kaya Pagkat sa amin mo lang ngayon Mapamain ka naman gagawa na tana Dumaan lubok man sa putika Di kami nang iwanan Magpakinggan man Di kami bibitaw At lalong di ang ayaw Gusto Visayas ang Patuloy sa minsan na pagyabong ang dahon at ang sanga Ng punong may ugat na ang dugo ay musika 187 Monsters Alam mo na kung ano ang aking ibig sabihin Nagsimula sa iilan na di na makaya na sumahan Ang bilang ng mga di mapigilang Pag dami na nais mahirang Nakasabi sa pambihira At natanging kapatirang Itinuring na ama ng mga hip-hop sa Pinas We don't die, we multiply, yeah Malapit kami nagdako Pagpalagay na lang natin kami nagtago Dahil kailangan ng pahinga Para paglabas ay meron bago Lakas para mas maiangat ang antas Sa pinakamataas na karagdag ng Pinoy rap sa Pinas 187 Monsters, malabong thugs Natuwag ang lahat at sa amin nagangas Sa amin ang katangian ng pagiging matigas Kami ang hari sa industriya simula Akala mo lang na nawala, pero hindi pala Bahagi naman na naging abala Mas tumuklas ng bala-bala, kaya abutin ng tala 187, malabon, tatatag, matatag pa sa pinapatag Labadet na debate, bang pinagbalibagan namin gamit ang tula Hip-hop, konektadong di nilipad Sama sa mga hakbang pagkakaisa Anak at akta na panagbuin, panyabungin, panyamanin Panibayin na sundalo ng rap game sa Pinas Marami na Monsters! nagsilupet at ang babagsik na Dahilan ng amin naway nagsitalsik na Bumanga, kaya lahat sila nakasalo Na bawat estilo na isang walong ito Alam mo ba, sino ba ang pinaghuhugutan mo? Sa ba nakahanay lahat ng iniidolo mo? Malabo magkahiwalay, cause we don't die We Una itapak man namin ng isang talampakan doon sa putikan Tutuloy pa ang hangarin kahit di kami sundan Kahit hindi mo to alam, kahit pa di kami tingnan Isasalamin